group stage. And will end that goal for the win. And they win against Pacific Magna. Call it a night, and Elvin will kill the final member as they will go to the grand final. The dynasty is still well alive. Pacific Magna will be your 3-time champions of CFS PH Masters. What is up, ladies and gentlemen? Welcome nga pala sa preview show wherein pag-uusapan natin kung ano ba ang meron sa mundo ng Crossfire Philippines ngayon at lalong-lalo na mga tropa nga pala si Phil, your host for the day. And syempre, kasama natin ngayon ang tatlong nagagwapuhang panelists natin for the day na nagngangalang. We have Sneaky, we have Bipolar, and syempre, nandyan din naman si Daydum. And later on, mga tropa, makakasama din natin ang isa sa pinakakilala sa mundo ng Crossfire. Bibigyan ko kayo ng clue. Hari siya. Pero yun nga mga tol, umpisa muna natin. Sneaky, kapatid, kamusta? Yeah, I've seen better days pare. Medyo nagkasakit ka lang this week. Pero in terms of Crossfire, men, grabe. Non-stop action, impact pa lang dito, men, sa playoffs. Sobrang init nga, lalong-lalo na meron na tayong nakoronahan pagdating nga sa impact. Pero yun nga muna, Bipolar, brother, kamusta? Oh. Ayan. Pero bago muna si Bipolar Daydum, I mean, syempre, andito muna ang isang pinaka-pogi, mala Joshua Garcia. Kamusta, pare? Okay naman. Sobrang saya ng matches last week. Sobrang masaya ng matches last week, especially because of the main event, no, the top two teams sa group stage, nagkabakbakan, Evos and Ubek, and it was so enjoyable to watch. And the 2-0, nobody expected. Sobrang saya panoorin. Pogi na Bipolar kanina yun. Pero yun nga, Bipolar. I mean, of course, maraming hindi nakarinig nun. Ang sabi nga pala ni Bipolar, wala na siya sa kanyang denim era. Buto na tayo ngayon sa leather jacket. Malamig ba dyan? Malamig ba dyan sa kwarto mo kung nasan ka? Alam mo man, parang nauubos din talaga yung mga outfit ko dahil sa preview show natin. Pero yeah, lumalamig-lamig naman kasi syempre uulan. Pero yeah, I'm excited for what's up ahead, Vil. Magiging last na natin tong preview show for Masters basically. Last na? Ano ba naman yan? Gusto ko, pwede bang araw-araw na lang yung preview show? Kasi, alam nyo ba guys? Siyempre, ako, as a host, gusto ko araw-araw natin itong ginagawa. Kasi nga, siyempre, di ba, para everyday, pwede nga tayong mag-usap. Pero not just Masters, pati Impact nga, di ba? Once again, welcome nga pala sa 8th episode. Biruin nyo, mga tol, 2 buwan na natin ito ginagawa, men. 2 buwan, ganun na katagal. And it's like, I mean, feels like just yesterday tayo nagsimula nga dito. Pero speaking of simula, mag-umpisa muna natin ngayon ang talakayan dito nga sa nangyari sa CFS Impact Summer 2025 updates. Tapos na yung ating group stage. So ngayon, dito ngayon sa ating playoffs. So Sneaky, it's gonna be Matches versus Rhea 7. 3-1 yung score nila in favor of Matches. Yeah, I think pinakita lang talaga ng matches yung kanilang true potential, no? Pagpasok nila dito ng playoffs. And obviously, itong R7, feeling ko, they were here for the fun of it, pare. Kumpara nga dito sa matches who's a lot more serious pagdating sa pagpasok ng play-in. So, ayun nga, obviously, para dito sa matches, they have spotted a diamond in the rough na pangalan niya ay Zach. Yeah. And it's been a very impressive run galing sa kanya so far. I mean, everyone really performed pagdating nga dito, no? I mean, sadly, Rhea 7 dropping sa ating third place match, sa ating lower bracket. But right now, at least kita natin na Matches talagang nag-init sila in order for them to advance sa ating grand finals. Ang score nila is 3-1 nga dito. Nanalo ang Matches sa Black Widow and Kara. Pero natalo sila sa compound. Pero nakabawi naman sila in order for them to get that 13-12 really close game. Papunta naman sa Eagle Eye 2.0. And right after that, it is Sunday Shrooms versus Heroics. Yes, 3-1 ulit yung score dito, Bipolar. Yeah, grabe talaga yung matchup na ito. You know what? Heroics really did put up a fight. Sabi mo nga 3-1 yung ending nito. Pero as a semifinals matchup, talagang binigay ng Sunday Shrooms lahat ng mga kaya nila. Look at Ram just fragging all the way throughout. From start to finish, pinakita niya yung lakas niya. Yeah, I mean, wala tayong nakuhang kumbaga mga OT nga pagdating nga dito no? Pero matinding win na pinakita nga ng Sunday Shrooms nga dito. I mean, yes, natalo sila sa first map ng Heroics, which is 8-10 yung score. Pero right after that, tinulungan
tinuloy-tuloy ng Sunday Shrooms ang kanilang win streak in order for them to win sa Black Widow. 10-5 yung score. Sa base, 10-8. And Eagle Eye 2.0. Actually, kumbaga, talagang Sunday Shrooms, tinuloy-tuloy nila ang win nila pagpunta nga dito with a 10-3 dominating score pagdating nga dun sa Eagle Eye 2.0. Pero pagkatapos naman yan, pag-usapan muna natin ang pinakamainit, which is ang ito, mainit to, tol. Ang game na to, I mean, Daydom, Rhea 7 versus Heroics, this is actually a match to watch out for. Yeah, absolutely. The battle for third, no? And Yup. the Heroics set the tempo dito sa sub-base pa lang, no? Simula pa lang ng game, magkadikit eh. But then, Yup. dumating tayo sa round 5, round 6, and Rhea 7 just started to Yeah. just started to falter a little bit. Nahirapan sila eh, kasi yung BL side nila medyo nakakulang sa defense dito ng Heroics. And then, from there on out, actually, mas naging close yung series. Rhea 7 did not back down in Ankara and Compound. Pareho silang hard-fought games. Yup. But Chestril was the difference maker. Getting almost 20 kills nung set number 2 natin. Tapos tuloy-tuloy na, no? Medyo na-tame si Jeffrock sa series na to, Vil. Kumbaga nakabawi ang Heroics eh, no? I mean, coming in Yun from nga, a loss nga na pinakita ka nila sa Sunday Shrooms na naging 3-1 yung score nga nila, no? Pero at least Heroics ngayon ang ating third place right now. Pero pagpunta naman dito mga tropa, ang ating grand finals, we have Sunday Shrooms versus Matt Jess. 3-1 yung score nila dito, Sneaky. Pero yun na nga, congratulations sa champion natin, which is Sunday Shrooms. Ayun nga, Sunday Shrooms obviously playing a very nice final, pare. We saw all the sides of this team, you know, sniping dito ni Kim, is entering and everything. Pero para sa akin, yung pinaka-impressive na performance, especially going into playoffs, is galing dito kay Ram. Ayun nga, low-key anime reference, pare. Inactivate niya yung All for Alde at 25% and it seems like it was enough para talunin itong matches. Pero granted, no, matches isn't a bad team. Feeling ko kaya nilang makuha ng deep run sa playoffs, but up against this Sunday Shrooms team, man, di talaga kanaya. Yeah, pero kung napapansin mo, no, I mean, for Sunday Shrooms, yes, nanalo nga sila dito nga nung kalaban nila yung Heroics with a 10-3 score, pero nanalo ang Magus naman doon with a 10-8 score. Kumbaga, it's like, it's all about how you play out every rounds nga dito, and it's just Magus really tried to own Sunday Shrooms pagdating nga doon sa mapa na yon. Pero right after that, sa Mexico 2, 7-10 yung score nila. Really close game nga nakikita nga natin dito, but at the end of the day, Sunday Shrooms bagging that grand finals win. Pero yun na nga, congratulations nga pala sa inyo. Pero syempre, ito nga pala yung ating player of the bracket. Yun nangyari nung Wednesday and Thursday. Actually, kahapon lang to. And with this, congratulations once again for being the champion, Sunday Shrooms, once again. And right after that, mga tropa, yung Sunday Shrooms and Magus, siyempre, invited na sila sa CFS 25 Path. And of course, sa Impactful naman, andyan naman, makikita ulit natin ang Heroics and Rhea 7. Pagkatapos naman yung mga tropa, pag-usapan na natin ngayon ang ating MVP players. Kung sino ba talaga ang mga nagwala, which is, grabe naman, umpisahan muna natin dito kay Rels. Bipolar, 117 kills pagdating sa kanya. Alam mo, Rels was really fragging all out. Pinakita niya na even though they were put down in a spot na talagang natapatan sila on against Sunday Shrooms, pinakita niya yung lakas niya. Nagpakita siya ng mga outplays and clutch moments mula sa kanilang game, and Rels really just offered a lot pagdating sa matchup nila. Grabe, ang dami niya pinakita dito eh. No? Kung ikaw Bipolar, ka ba papakita ka ano? Yung mga outfit ko na lang, Bill. Yung mga Yan! susunod pa. Wala. Yan, yun ang mga gusto natin makita. Pero right after that, syempre, coming in from Sunday Shrooms, we have Ram. Daydom, 138 kills, 91 deaths. Yun ang pinakita niya. Yeah, siya yung pinakamaraming kills dito sa MVP natin, no, sa screen natin, and it was unkillable performance yung nakita natin mula dito. Okay, Ram, sabi nga ni Sneak, the Alde in him is awake. There were rounds, it felt like hindi siya ma-shutdown, and it just looks so good. Pagkatapos sa yun, Sneaky, we have Jezreel from Heroic, 69, nice kills. Coming in from him though, and 87 deaths as well. I mean, yes, negative, pero syempre nag-perform dito ng matindi. Yeah, sobrang natutuwa ako na naging MVP itong si Jezreel actually, kasi usually he gets overshadowed dito ni Ghosted at itong ni Zolek, but then pagdating nga dito sa ating battle for third, he was on another level, pare. Yung lurks na super effective, his occasional entry fragging open things up para sa kanyang team, and at the end of the day, he just made the team better. Pero Bipolar, syempre nandiyan din naman si Zoren, no? I mean, from Sunday Shrooms, yes, yung champions ka dito with 98 kills and 97 deaths. I mean, this team, man, talagang sobrang, kumbaga, sobrang worth it nung lahat ng pagod para maging champion sila.
Totoo man, Zoren being one of the players na talagang naging versatile sa kanilang matchup using the AWM and M4. Tapos pangatlo, sa kills natin, overall kills, Zoren really popped off. Yeah, everyone really popped off nga dito no. I mean, sa lahat ng teams dito sa ating top 4, of course. I mean, syempre props din sa Sunday Shrooms. I mean, sa totoo lang, last year, sobrang gustong-gusto kong team na to. Why? Kasi sobrang ganda ng merch nila. 'Di ba? Sobrang ano lang, men. Kumbaga sobrang minimalist ng merch nga nila. Pero yun nga, sana next time makabili ako ng merch nyo. Pero pagkatapos naman ng mga tropa, of course, once again, congratulations to Thunder Shrooms for winning. And punta mo naman tayo dito sa Masters. Siyempre, dito muna tayo sa mga Titos of Manila, sa mga old dogs, sa mga tropa. Umpisa naman natin sa first game, which is Execration versus Gone Gaming. 2-1 ang score nila, Daydun. Yeah, and I think a lot of people didn't expect na magti-3 games tayo dito. No? It was a really slow start from Execration and Gaon took full advantage sa map 1. But then, in game number 2, in set number 2, punta tayo sa Port, tsaka sa Eagle Eye, Execration came back. And it felt like they just had a little bit more structure. Obviously, Gaon having a rough season. And Execration, they just showed their strengths, the individual prowess. Still, this is still the Execration that we have to respect. Yeah, pero right after that, ladies and gentlemen, syempre, at least, dun nga sa Execration, nakukuha pa rin nila yung mga wins sa kailangan nga nila, pero sadly, hindi rin talaga sila nakapasok na dito sa top 4 natin, which is ang playoffs. Once again, 1-2 ang score in favor of Execration. They've lost sa Ankara, pero nakabawi naman sila sa Port and Eagle Eye 2.0 with a score of 10-7 and 10-6. Pero pagkatapos naman dito, sneaky, Pacific versus Team Secret. Kumbaga, ito ang isa sa simula ng mga 2-0 clean sweep natin. And Pacific, silang, kumbaga, sayang ang nangyari dun. For sure. Hot take para sa akin, para I think this series was way better than yung Evos versus Evos versus etong Ubek. Ayun nga, it had a lot of back and forths, yung roller coaster of a ride, kumbaga, sa drama sa pagdating sa mga mapa natin. And ayun nga, napaka-poetic ng ending, of course, kasi Team Secret, it's been quite a rough season para sa kanila dito, especially yung simula. But then this win up against itong Pacific, kinda just cherry on top dito sa kanilang season na, hasn't had the best start with their losses dito sa top 2 teams. Pero eto na nga, men, the potential start of a new contender potentially, pare. That's true. Kumbaga talaga mas pinasolidify pa nila yung top 4 spot nga nila dito. Well, yes, sa base, 13-12 ang score na in favor of Pacific. Right after that, it's actually Team Secret talaga dumire-diretso doon, 7-10 sa Port and 9-13 naman pagdating nga sa compound. Na Team Secret pa rin talaga nanalo nga doon, mga tropa. Pero pagkatapos naman yon, syempre, hindi doon nagtatapos dahil meron pa tayong 2 matches. Ang pangatlo, we have Team Acceptance versus Fervid Esports. Well, alam mo, Bipolar, last week, nung sa preview show nga natin, nagkaroon tayo ng prediction, syempre, di ba? Ako lang ang pumili sa Fervid Esports, siguro meron akong kasama doon because I really want them to win. Just 1 match. Pagpunta naman dito nga sa group stage natin. Yeah, totoo. Kami rin, ganun din yung sana gusto natin makita na at least everyone sa buong master, at least may one win. Kaso nga lang, Acceptance talaga. Dinescribe ko nga to sa broadcast na parang pinin-down ang Fervid sa pader to sinakal na lang Acceptance yung Fervid. To a point na talagang naging 2-0 and looking back at it, talagang kahit wala si Heck, naging naging dominating sa matchup na ito. Actually, everyone really dominated pagdating nga dito. I mean, look at the score. So, sa base, 10-3 yung score. And syempre, pagdating naman sa Port is 10-2 naman yung score nga nila. And we'll talk about as well, si AMG, which is isa siya sa pinaka-favorite namin naging guest nga dito ngayon sa preview show. Grabe, no? First time in history, mga tol. Muntik na kaming ma-flag dahil sa mga pinagsasabi niya. Pero legit, man. Kinabahan ako pati yung chat sa Facebook, tawa ng tawa Pagkatapos naman nun, syempre, nandiyan din naman ang Ubek Maniac versus Evos Esports. Ito ang the match of the century, mga pare. Lahat kami, kasama ka ba doon, Daydum? Last week, hindi ka kasama doon. Si Salvatore doon. Ubek Maniac ang pinili naming lahat na prediction dito. At yun ang nanalo, 2-0, pare.
Baliktad naman yung prediction namin nun, no? Nung araw na yon, lahat kami Evos. But I wanna explain my prediction, no? I thought Ubek was gonna hold back. Maybe sinisave na lang yung strats for the playoffs, maybe for the semis. Pero hindi, men, tinusiro nila. That Eagle Eye was perfect. The BL side, spotless, sobrang linis from Ubek. And Evos, di sila nakasagot. I mean, napa-overtime nila yung second map natin in Port. But even then, Ubek, lahat ng rounds in overtime, they won 4 rounds in a row. And Ubek just looking really good. Pero if ever we're gonna talk about din yung score ngayon sa leaderboard no, talaga Evos Esports pa rin talaga yung mapupunta nga dun sa top, followed by, andyan din naman yung Ubek Maniac, syempre, Pacific Macta, and of course, andyan din ang Team Secret. Itong 4 na teams na to, mga tropa, sila yung maglalaro this weekend para nga sa darating na playoffs ngayon, and we're gonna know kung sino pa talaga ang pinakamalakas sa Pilipinas. And right after that, mga tol, ito na ang oras na panonoorin nga natin. Tomorrow, it's gonna be Ubek Maniac versus Pacific and Evos Esports and Team Secret. And right after that, syempre, ang ating grand finals, ang ating battle for a third for us to know kung sino pa talaga ang pinaka-solid, kung sino pa talaga ang pinaka-deserving na mapupunta nga dito ngayon sa ating championship. Is it gonna be the New Bloods or the Titos of Manila? Yun ang mapapanood nga natin, mga tropa. Pero syempre, hindi lang din naman nagtatapos dahil meron pa tayong mga MVP na talagang naging solid sa lahat ng games nga nila. Simulan muna natin dito kay Charleston, coming in from Execration with 39 kills and 34 deaths dito, Sneaky. Yeah, I mean, Charleston obviously, when he is in form, isa siya sa pinakamahirap na sniper na pigilan dito. But, ayun nga, unfortunate lang talaga para dito sa Gaon Gaming. They got the full force of Charleston in Eagle Eye and in Port, pare. And, ayun nga, I mean, hindi lang yung sniper, kundi yung shotgun, pare. Yeah. Ako po, chinek yung bag nila, min. I mean, rather than Charleston, of course, and dito naman si Aiden coming in from Team Secret, of course. I mean, look at that. He got 34 headshots, 55 kills, and 37 deaths, Bipolar. Grabe nga naman talaga. Si Aiden dito, you know what, Team Secret really put up a fight. Talagang pinakita nila na hindi sila magpapatipag against Pacific of all teams. And Aiden really was the player na talagang alam mo yun, naging flash yung plays dito ni Aiden. He was all around the map. Talagang pinakita niya yung presence niya. And speaking of that, syempre dito rin si Zen1, of course. Daydom, I mean, 38 kills, 14 deaths. I mean, there's a reason kung bakit 2-0 din yung win nga nila against Fervid Esports. Pero this player, talagang really good performance coming in from Zen1. Absolutely, especially when it mattered. No, this was the slot 4 regionals, and Team Acceptance able to do that because of Zen1's massive performance. I don't think we've seen a performance like this from Zen1 ever since the Open Qualies. At saktong-sakto yung dating niya dito, just in the nick of time. Zen1 with the highest kill per round sa buong linggo natin, no, ng Masters, and it was mighty impressive from the Team Acceptance player. Which is 1.52 ang kills per round nga nila dito. Pero yun nga, pag-usapan naman natin ngayon, ang isa sa pinaka-favorite ng production dahil hindi nila kailangan palitan yung asset niya. Kano! Sneaky! Ito na naman, si Tol! Ayun nga, Vil, gusto mo na maagang hot take, pare? I think Kano is probably the best player in the Philippines, pare. Yan. And I will stand by that take every single time. Ayun nga, it was proven dito sa series na to na the fact na he's playing the entry role and he still has that amount of output as a player, no? And he is so young and yung ceiling niya hasn't been realized yet. Yep. I mean, nandito na siya sa pedestal, pare. Yeah. Pero, hindi pa natin nakikita yung ceiling. Kumbaga, we can talk about ang laki pa ng room to grow niya, no? I mean, of course, being better as well. I mean, this guy, even though ito yung edad nga niya, pero yung level of yung level of gameplay niya, play style niya can actually surpass anyone. Pagdating nga dito, not just here in the Philippines, pero internationally as well. And right after that, mga tol, pag-usapan muna natin ang one-tap legends. Sino ba ang mga nagwala? Sino ba ang may pinakamataas na headshot nga dito? Syempre, simulan muna natin dito with Aiden. Pagkatapos naman dyan din si MZ with 40 and 35 headshots. Si JJ, nandito rin siya with 29 headshots. CBN, 28 and MVA with 25. Alam nyo na kung sinong nawawala dito. Tatanungin kita, Bipolar, sino? Alam mo, yung si Folex naman. Nawawala execration natin sa buong ranking. Actually siya eh. 'Di ba? It's been CBN and Folex na laging nandito, 'di ba? Pero of course, papasok na tayo sa playoffs ngayon, no? So kumbaga, si Aiden and MZ, talagang nagwala na rin sila in order for them na talaga ito yung makikita natin sa playoffs. So, at least
tomorrow, talagang mainit na laban nga rin talaga makikita nga natin. And syempre, pagkatapos naman yun mga tropa, ito ulit ang One Tap Legends of the Week nga natin. Pero ang tanong ko, sino ba ang Star Player of the Week? Zen 1 dito, Daydum. Yes sir, yes sir. 3.17 KD sa sub-base, 2.38 in port up against Team Pervid. Like I said, Zen 1, we haven't seen these numbers from him ever since the tournament started. And just when Team Acceptance need him to, no, he steps up. I love it. And I love the score as well, no. Team Acceptance 10-3, 10-2 against Pervid. Talagang I think Team Acceptance still has a higher ceiling, and I'm glad that we're gonna see more of them sa regionals. Yeah, and right after that, syempre, pag-usapan na natin ang mga players to watch out. Dahil ito mga players na to, ito yung mga talagang makikita ka natin sa mga susunod na araw this weekend, which is Rank 1, Rank 2, Rank 3. Team Secret yun lang dyan. And syempre, hindi lang din naman ganun kadali yung laban nga nila. No? Sino ba yung kalaban naman nila? Syempre, Pacific lang naman. Pero, itong si Aiden, MZ, A7J, they really performed really good dito, Sneaky. Yun nga, fun fact dito kay A7J at kay MZ, no, Tito Bill, this is their third attempt dito sa Masters and they have never been in a grand final the entire time. Even though nung nandun sila sa matches, they always seem to lose dito sa top 4. So feeling ko ngayon na nila ginag-grasp yung opportunity ng team na to, pare. Feeling nila kaya talaga nila mag-finals. And sino ba yung mga kalaban nga nila, di ba? I mean, actually isang malaking wall to for themselves. It's actually EVOS Esports. So in order for them to be there sa ating grand finals, they need to take down EVOS first. Pero syempre, andyan din naman si Justin ng Pacific and of course si Ellison coming in from Gaon Gaming. And right after that, ladies and gents, ito na yung mga news natin, of course, mga updates sa nangyaring Masters last weekend. And with that, talagang kumbaga dito sa top 4 na to, ito na talaga yung pinaka-deserving, no questions asked pagdating nga dito. Pero Bipolar, kamusta ka naman, pare? Alam mo, okay na okay talaga. Parang the road is getting clear. Mas maganda naman talaga yung ano natin, yung path natin papunta sa finals and semifinals ng Masters. So, wala, excited lang talaga ako, Vil, sa ipapakita ng mga players. I'm actually excited as well, lalong-lalo na sa mga susunod nga nating mga guests kasi balita ko ang tanong. Tatanungin kita isa-isa tayo. Sneaky, sino ba sa tingin mo ang hari? Sino nga ba, men? Sino nga ba ang hari? Sino nga ba ang may IGN na hari nga ang pangalan? Oh, ikaw Bipolar, sino ba ang hari para sa'yo? Ako, yung hari, yung mamayang makikita ko, parang aalis na lang ako kasi nandito yung presence of a god. Tama. Ikaw, Daydum, sino ang hari? Sino ang king para sa'yo? The king is the king. Ayan. He is the king. And speaking of hari, speaking of king, Eto na. ladies and gentlemen, eto na! Ang pinaka-antay na nakararami! Itaas! Hari! Ito na yung hari! King! The king is here! The king! Grabe! Ito ba? It's an honor. It's an honor, tol, na talagang syempre nandito ka. Na syempre, king, kumbaga, siya yung ano sa Pacific, siya yung secret weapon Ganun yan Pag si King naglaro, wala na. Wala na, men. Antayin na lang yung Crossfire 2. Pero ito na mga pare. King, boss, kamusta? Okay lang po naman. Kayo po, kumusta po kayo? Wow, thank you. Ikaw lang yung nagtanong kung kumusta kami. So, napaka-thoughtful naman ng isang hari. Pero yun, King, no, brother? I mean, syempre, welcome nga pala sa preview show. I mean, later on, maglalaro tayo. Pero, ayun nga, kamusta yung team so far? Okay naman po yung team. Kung ano lang sila nung ganun pa rin po. Shoutouts nga pala sa mga nanonood ng live kay King kasi may nagfe-feedback, meron ako naririnig. Pero yun na nga, pagdating naman dito, of course, King, meron tanong yung tatlong panels nga natin dito sa'yo. And ready ka na ba? Ready na po. Okay, Sneaky, ikaw na. Sige, ako na ba? Alright, yun nga, Tur. Gusto ko sana tanungin, no? I think mas naging curious ako para dito sa Pacific. Ano yung pinakamalaking difference from last year to this year pagdating sa environment ng team, sa practice? Ano yung naging diferensya, pare? Siguro po yung difference ng last year tsaka ngayon. Mas disciplined sila ngayon. Tsaka mas nakikinig pa sila kumpara nung last year. Ayun lang. Wow.
Kumbaga, in terms of everyone, kunyari, in order for you to become a really good player, to become a really good team, it's all about the communication, mga tol. So, having a really good communication sa isang team can give you wins, for sure. Pero, of course, Bipolar, brother, ikaw, do you have any questions dito kay Mr. King the Great? King Arthur? Alam mo, King, parang namimiss ka din kasi ng buong Crossfire scene. May tanong lang ako, if nandoon ka sa TS versus PE, mag-iiba nga ba ang outcome ng PE sa matchup na yun? Oo, talo kami dyan. Di ko po alam eh. Depende po sa mangyayari siguro. Depende sa outcome siguro. Hindi natin masabi rin eh. Okay. Pero knowing King, sa isip-isip niya, matik, sure win ako pa ba? No? Humble talaga eh. Humble si King. Matik. Kailan ka nakakitang haring mayabang? Walang ganon, men. Pero eto na. How about you, Matt? Daydom, do you have any questions ba sa ating hari? First off, congratulations muna sa Pacific no, para makapasok. Nung nakapasok kayo ng playoffs. Ito yung tanong ko, Boss King. Sa semifinals kasi, syempre top 4 teams to sa Pilipinas, no. Pacific, the only team to beat Ubek sa group stage, no. Pero tanong ko to, dun sa tatlong team na potentially makakalaban nyo dito sa playoffs, sino yung pinakakabado kayo makatapat? Siguro po wala kasi yung tatlong team na makakasama namin sa playoff, malalakas team po. Yeah, it's all about may the best team wins. Pagdating nga dito ngayon sa Grand Finals once again, tomorrow and sa Sunday, yung ating playoff. So, syempre, lahat, for sure, handang-handa na rin sila kung ano ba pwedeng mangyari nga this weekend. Pero yun nga muna, pagkatapos ng ating mga questions, of course, King, okay lang ba na maglalaro tayo? Okay lang po, walang problema. Okay, game. Handang-handa si King, mga pare. Pero syempre, meron tayong tinatawag na ating new game, of course, Save the Best for Last, which is ang Trivia Bingo. Direct, ipakita mo na nga. Here we go. Ayan. Ito ang Trivia Bingo, mga pare. So, kada topic, merong hidden trivia question nga dito. So, kayo guys, pipili kayo ng isa. Pagkatapos nun, pag tama, edi 1 point. Pero pag mali, pwedeng steal. Ready? Ready? Game. Here we go. Pataasan to, ha. Paano yung lore? Pinakamataas, manlilibre, ha. Sige. You don't know lore. Game. Simulan natin. Sa map. Ayan, sa map. Sa map tayo. Sa gitnang-gitna agad tayo. So, paunahan lang kayo sumagot, pare. Paunahan tayo sumagot. Here we go. Direct map. Or history ba dapat? Ayan, map. What's the name of the map that features a broken train and underground tunnel routes? Broken train. Eagle Eye? Mexico. Mali. Subway. Tama! 1 point kay Dado, mga tol. 1 point. Okay, subway. Saan yung trend sa subways? Broken train. Basta ako para binabasa ko lang to, ha? Basta ako doon, binabasa ko lang to, ha? Yun lang yun, ha? Okay. Baka naman sa labas ng mapa, di ba? O, sa labas ng mapa. O, yung mga bagay na hindi natin nakikita. O, di ba? Okay, next. History. Okay. History. Ayan, ha? History. Madali lang to. Lalong-lalo na. King, kayang-kaya mo to. At what year did Crossfire start in the Philippines? 3, 2, 1, go. 1920s. Sorry. Ano sa'yo, King? 2010? Mali yung 1920. 2004. 2004, mali. Steel, go. Sneaky. Steel. 2011. 2011, mali. 2008. Mali. 2008, mali. Oh, it should be 2009 then kung ganito. In steel. Wait lang. Steel. Sabi ni Sneaky, 2009, 2009 and that is correct. Smoke. Alright. I was 2 years off. Nakalimutan ko yung engine ng laro na to. Sabi ni Bipolar, 2010, tas 2008 eh. Pare, nasa gitna na lang eh. Sayang eh. Sayang. Konti na lang eh. Ayan. Ayan, here we go. Next, we have tactical. Ito, tactical tayo. Here we go.
What do you call... sorry, wala ko pala dito. Sorry. What do you call the special unit in the United Kingdom that became the model structure for special forces in Crossfire? Saan ba to? Kahit sino? SAS. SAS, that is correct. Ayan, which is Special Air Service. Ayan. I'm literally British. Ayan. 2 points sa Sneaky. King, habol! Habol. King, habol! Konti na lang, tol. O, game. Lore. Lore tayo, lore. In Crossfire lore, what are the names of the two rival faction? Paunahan, tol. Hindi, kaya niya na yan. Huy! What are the names of the two? Global Risk, tsaka Blacklist. Bakit sumagot eh? Parang kinabahan na. tayo. Parang kinabahan tayo ah. Ayun, okay, tama. Ayun, tama yun. Gusto natin libre si King. Teka lang, nagtaka ako ba't hindi sumagot yung mga tropa ko eh. Oo, hindi ko nga alam mga dito eh. Ito. Para to kay... King, para sa'yo lang to Para sa'yo lang to, King. Para sa akin. Oh, para sa'yo lang to, tol. Sa team. Okay. Hindi ko alam kung alam ni King to eh. Which Filipino team represented the Philippines at the CFS Grand Finals 2023? Wala akong matumama nun. Nangyari kasi nag-slide Go, King. Pacific Makta. Let's go! Dapat lahat. No sweat, pare. No sweat. Okay, pagkatapos naman mga tropa, doon naman tayo sa Star. Yeah, it's a Star. Star player. If Team Acceptance Zen 1 is a Star Player of the Week, then who is a one-tap legend for this week? Eden? Legend. Wait lang. Sino una? Nauna si Bipolar. Yan, para lahat tayo may score. Yan, 2-1, mga tol. 2-1. Sorry, King. Walang problema. May score Bigayan lang. Bigayan lang, tol. Tama, bigayan lang. Diba? Pantay tayo lahat. Tama. Pero ito, meron pa isa. Doon naman tayo sa player direct. Ito ang dali nito, tol. Who is the youngest professional player in Crossfire to have qualified for a major event at age 13? Kano. Okay. Thanks. Sorry. Sinagot mo, Paul. Sorry. Wala ka naman sa mali, pare. Sasabihin ko sa'yo, age 13, hindi 31 Boss! Shoutouts nga pala kay Tropang Tanks, tol. Mahal kita. Yan. Ito ang pinaka-uli. Save the best for last. Character in event. Ha? Ayun, meron pa pala isa. Sorry. meron pa isa. Sorry. Here we go. Character. For character, she is the first female character ever created in Crossfire. As such, she is the first female character to be available in the item shop in many versions. Matahari? Hindi. Okay. Pop. Cook, man. Di ko na alam. Pop X? Sabi mo, boss. Kaya niyan. Peacemaker? Yun, tama! What? Tama! Grabe naman yung pull na yan, Paul. It's actually United Lady Peacemaker. Ay, kulang. Grabe. Men, kumawa sa'yo, tumaya ka na sa loto, pare. Wait lang, lalabas muna ako. Oo, pare. Tol. Ito. Last but not the least. Here we go. Save the best for last. Event. What special event coincided with SGJ lifting the trophy during the PH Regionals last year? Special event coincided with SGJ. Ano yung special event na to? Christmas. Hindi, tol. King, hula mo. Regionals? In-game event ba to? Or like in-game event? Just to give you a clue, this is not an event sa Crossfire. Okay.
It's actually a live Ano to? event. Halloween! A live event. Ang ingay ng mga tao. Live event. Live event. What special event coincided with SGJ lifting the trophy? Ang ingay. Live event. Live Birthday event. ni Tino? Yun! Birthday na Tino! Tama! Doon, Birthday. Nisip Sneaky! ko birthday eh. Birthday yun eh. I can't believe I remember that. Birthday, yes. Tama! Doon, Yun ang Tol! crazy pool, man. Easy pull nga, Tino. Siyempre, belated happy birthday in advance. Happy birthday nga pala kay Kapitan Tino ng SGJ. Long time no see, Tol. Sana makita ko ulit namin dito. Pero yun nga, no, congratulations nga pala dito for Sneaky. Siyempre, ikaw ang manlilibre mamaya. And of course, 2-2-1 Libre si Arthur. yung score natin. Pero King, okay lang ba na magkaroon tayo ng special portion na ikaw, na sa'yo lang? Pwede. O sige, ang tawag naman dito is fast talk lang. Fast talk lang, pare. And ito yung mga kasama ko mga panels dito, meron din silang sari-sariling fast talk para sa'yo. Pero ako muna. King, ready? Sige po. Ready. Sniper or rifle? Sniper. Global risk or blacklist? Global risk. Flashbang or grenade? Flashbang. Pinakapoging player para sa'yo? Bill. Grabe ka naman, pare. Ibang klase ka. Okay, next. Natanong ko na ba yung flashbang or grenade? Hindi ba? Natanong na po. Ay, natanong mo na. Natanong na po. Lose to a rival or lose to a newbie team? Lose to newbie and rival team. Sige, pareho. Pinakamalakas na player. Ay, sorry. Pinakamalakas na team para kay King. Pacific. Yan! Ano bang gusto ni King? Grind day or rest day? Grind day. Magbigay ng team na mahirap kalabanin. By shock. Wow. Gumawa pa ng China, Oh, ba? pinakauna yun It's not wrong. Pinakauna yun international yung laban Ayos yan. Magbigay ng team na gustong kalabanin. By shock. Ayan. Yan. Kung meron kang gustong puntahan na team, saan ka pupunta? Pacific. Ay, Pacific pa rin. Yan. Pacific in 3 words. 3 words. Disciplined. Lakas kumain. Tama, malakas kumain. 3 na yun. 3 na yun. Discipline, malakas kumain. Discipline, malakas kumain, malakas humilik, ganun. Sakto. Ito, love life or career? Career. May love life na ba si King? Wala po. Kung merong gustong sabihin sa future jowa mo, ano gusto mong sabihin? I love you. Yan! That's... Siyempre, pagkatapos man lambing, ano bang gusto ni King? Lights on or lights off? Lights on. Kasi? Para makita. Yeah! Nakakatakot. Okay. Yung screen pa rin. At habang naka-lights on, ano bang gusto ni King? Fast or slow? Depende sa music. Depende sa paglalaro to, ha? Sa paglalaro to, ha? Sige. Okay. Mahirap naman kung mabilis ka maglaro tapos background music mo, Ben and Ben. Okay. Kaya nga, ayun nga. Okay, next. Ano bang gusto ni King? Happy ending or chocolates, pare? Happy ending. Para lahat masaya. Yan! Ang gusto natin. Okay, fast talk, Sneaky, simulan mo. Uy, may fast talk questions pa pala. Sinabi ko yun, pare. Meron din Sorry, sobrang locked in ako. Yung ganda ng tanong mo, men eh. Ito, men. NBA or Justin as roommates? Ano po yun? Pawil lang siya. NBA or Justin as roommates? Kunyari, lilipad kayo, pare. Sino mas prefer ko? Justin. Importante. Malakas sumilig sa NBA eh. Should mo nagsabi na, sinabi. Ikaw, bipolar. It's not wrong. Ako, King, mabilisan lang, EVOS or Team Secret? Mahirap ah. Doon lang ako natagalan sumagot. Di ko pa alam eh.
Okay, kunin ka muna yung unan ko, King. Wait lang, baka mabatay dito ng mga. Kung may pipiliin ka pare, wala talaga. Wala Baka po. mag-curse niya. Sino na po manalo dun na lang po ako. Okay. Daydom. Okay, ito King, boss. Kalaban sa finals, international or national team? As in PH team. International. Ay, paano ano po? Pag finals na, grand finals? Kunyari, Evo's PE pare sa CFS. PH team. PH Home team. series. Para dalawa panalo. Tama. King, last sa akin. Kung pupunta ka sa grand final, sino gusto mo makatapat? Buy siya. Baba siya. Hindi, dito lang. Ay, ano pa? Dito po. Dito lang. Sorry. Boss, mamaya ka na sa China, ha? Mamaya ka na sa China. Dito muna tayo sa Pilipinas. Sa sariling atin. Masters. Oh. Evos. Evos! Ayan. Nasagot din. Feeling ko, itong siging pag nasa China, talagang good time, no? Grabe, siguro. Ano yung mga ginagawa mo sa China? Ikaw, ha? Parang Wala po. parang lahat ng bukang bibig mo, laging China. Pero yun na nga mga pare, syempre once again, we have King right now at yun ang ating fast talk. Pero of course, before natin palayain si King dito, magbibigay muna kami ng mga konting message, syempre para sa'yo. Simulan natin dito kay Sneaky. Ayun nga, King. Nice to talk to you again, pare. It's been a while. Hopefully, yun nga, despite not having a land dito sa Masters, magkita-kits tayo one way or another. So, ayun nga, men, good luck sa rest of the run ng PE. Despite na sobrang bias ako sa TS, pare, chinichiro ko pa rin kayo, pen. Thank you. Ayun, shoutouts nga pala. Ayun, here we go. Actually walking. Casual lang mga tol. How about you, Bipolar? Meron ka bang gustong sabihin kay Sir King? Ako, King, congratulations sa run nyo sa buong PE. Hopefully, magkita-kita tayo sa Grand Finals para sa inyo or alam mo yun, matupad ulit yung pangarap mong makita ulit ang Baisha Gaming at ipakita mo ang lakas ng Pinas. Yan! I love that. Daydom, how about you? First off, boss, congrats ulit sa group stage run natin. Very clean. Good luck sa playoffs at sana makita kita maglaro sa playoffs. Ayan. Alam nyo ba guys? Alam nyo ba guys, dapat ang i-interviewin natin ngayon si Revenge. At least nagpakita. Pero hindi, sabi ni King, no revenge. Ako na ang bahala. Akin to. Pero yun na nga mga tol, ikaw King, meron ka bang gusto sabihin sa lahat ng sumusuporta sa inyo? Pasalamatan? Meron ba kayong mall tour? Kailan ba concert nyo? Here we go. Sa lahat po na sumusuporta po sa Pacific Esports, thank you po sa lahat. Sa family, sa friends namin, sa supporters, kay Ma'am Vance, kay Coach, tsaka ayun po, sa lahat po. Thank you. Tsaka sa lahat pong nagko-comment ng Let Arthur Play, hintayin niya lang po mag 6v6 yung CF. Maglalaro na tayo. Huwag kang mag-alala tol. Magpapatch ang CF para sa'yo. Antayin mo lang pare. Pero yun na nga, no? Once again, we have King right now. Again, once again from Pacific. Thank you very much, King. Good luck sa mga susunod nyo. Susunod yung games. Kita-kits next time. Bye-bye. Thank you. Bye po. Alright, once again, ladies and gents, we have King, mga pare, na talaga napag-usapan na nga natin ngayon na masaya, syempre, nakuha nga ng mga narinig nga natin sa kanya. Pero of course, right after that, dito naman tayo sa susunod na portion natin, which is ang hot takes. So, we have a total of 5 na mga hot takes natin. It's really up to us if it's gonna be spicy, hot, or mild. Ready? Direct? Here we go. At syempre, ang pinakaunang message ang sabi ni Aleb Say, Team Secret's inconsistent group stage performance means they're not truly a top 4 team and will get crushed. Para sa akin, it's mild. I mean, it's mild. At least, talagang nagkaroon ng tayo ng first game jitters and right after that, tinuloy-tuloy ng TS yung pagkapanalo nila. How about you, Sneaky? I guess may point naman siya dun sa inconsistent na group stage performance, but then ayun nga, feeling ko TS they were just ramping up, kagaya nga sinabi mo dito, Bill. But as much as it hurts to say, feeling ko like two peppers. Slightly spicy. 2 peppers para sa akin. Feeling ko may point, pero ayun nga, we're gonna have to wait and see. Yan, spicy. Let's go, Bipolar. Para sa tatlong spicy. I mean, yeah,
totoo naman na may naging inconsistent pero kasi determined yun sa kalaban nila eh. Mhm. So medyo yeah, you're right pero they're napatunayan naman nila na top 4 team sila. So Yeah. might as well, di ba? Aleb, tignan mo na lang kung paano sila maglalaro this weekend. Yeah. Kasi to be honest, I mean, not truly a top 4 team. Ang bigat niyan eh. Ang bigat, Yeah. ang bigat na sabihin mo nga yan. I mean, at the end of the day, sila ang top 4 sa buong Pilipinas. I mean, yes, inconsistent in a way na dun nga sa mga first game jitters sila. Pero pagkatapos nun, syempre, sino ba yung mga natalo nilang teams, di ba? Yun yung tanong. Pero of course, I mean, Matt, ikaw brother, ano? Para sa akin, two peppers to. Yung inconsistent group stage, I mean, okay, sure. Pero yung not truly a top 4 team, what do you mean? They're literally top 4 in the standings. So medyo, two peppers. Okay. Alright. Thank you very much, Alebsey, sa iyong mensahe. Pero syempre, pagkatapos yan, of course, meron tayong susunod na hot take dito. Ang sabi ni Zion Set. Oh my God. We have some hot takes, bro. Now we have some hot takes, bro. Hoy. Pero yun nga. It's absolute. Apologies for the language. Para sa akin, Vil, unahan na kita min 3 stars. 3 stars? 3 stars. 3 peppers, pare. 3 peppers. Kasi, alright. ito yung hinahanap natin na take. Para sa spicy take, pare. Yeah. Yung if you want to put down a take, dapat ganitong ka-spicy Oo. dito sa chat. If you want to show up dito sa show natin, Yeah. it has to be exactly like this. Yep. I mean, granted, I don't agree with yung comment, pero it's out there na, possibly ma-rage bait maybe 1 or 2 people. Yeah. Pero at least, diba, kumbaga, mga ano nila to, yung mga personal na takes nila to eh. Pero how about you, Sir Bipolar? Ako, 3 spicy din, pero may mas spicy akong sasabihin. I don't Ano, pre? agree with you, Zion. Pero kasi sumisigaw ako last time nung naglaro yung Evo, si Yobib parang hindi, wasn't really the Yobib that we see sa ibang matches. So, washed up is not the right term. Siguro hindi talaga siya nasa prime nung time na yun. Pero, ang aga pa man para mag-retire, para ma-bench si Yobib. Brother, kilala mo ba sino yung sinasabihan mo nang mag-retire na? Ilang beses ko na nakita si Obi sa personal, pare. Kumbaga, may gatas pa siya sa labi, men. Maaga pa, tol. Maaga pa, men. Kumbaga, how about you, Daydom? 3 peppers to sa akin. Spicy itong Yobib is washed. Saying Yobib is washed is crazy. That's a crazy statement. Parang ito yung tipo nga na it's either ma-rage bait ka or it will start a conversation. 3 peppers. Para sa akin, okay na tong wala akong sasagutin, tol. Masaya na ako dito sa walang sagot. Safe. Safe lang, pare. I mean, masyado pang bata si B-Boy, boss. Pero ito na. Next, ladies and gentlemen, ang sabi ni Jedul Adul. Direct, ipakita mo na yung susunod. Here we go. Sabi ni Jedul Adul, parang underperforming pa si ZYK, si Aljon daw mga tol. Para sa kanyang reputasyon, sana bumawi siya sa playoffs. Paano? Ayun nga, wala siya sa playoffs Oo, paano? So, one spicy. Oo. It's One din ako eh. I don't know what to say about it, pare. I mean, granted, para sa akin naman, Bill, nag-underperform slightly itong si ZYK compared to his usual output, pare. Pero, ayun nga, there was a lot of other factors na kailangan isipin dun sa takbo nila. Yeah. Bipolar. Pwede bang walang spicy na lang? wala kasing I mean, medyo ZYK was really hindi masyadong naramdaman. Pero siguro one spicy na lang for me, Jedul. Yellow Canton. Ayan. How about you? Original. Ano sa akin to? 1 pepper to sa akin, Bill. I mean, I wouldn't categorically say na underperforming si ZYK. Malakas lang talaga sila Paul X, tsaka sila CBN this season, no? But, yeah, we won't see more of ZYK sa playoffs. Maybe sa regionals, nakikita natin sila na mag-perform si ZYK. Yeah. Pero yun na nga, no? Thank you very much. Ito nga pala kay Jedul Adul. Sadly, hindi nga natin makikita si Aljon sa playoffs. And susunod, of course, malay mo talaga makabawi nga sila dito. Thank you very much. And pagkatapos naman nun, we have Axel Phone. Puro yabang lang tong Evos. Kain sila mamaya sa Pacific. Ewan ko dito. Sige, ewan ko ba dito, tol? Sige, sa'yo, bipolar. Para meron ka nang gusto sabihin, pare. Ako naman,
isa na to sa nagpapatunay marami talagang haters ang EVOS. So para sa akin, Axel, isang spicy ka lang kasi kung titingnan mo ulit yung standings natin, parang hindi napapatunayan na puro yabang lang ang EVOS man. Yeah, tama. Once again, ladies and gents, for EVOS, like and share, go with Shane. Yan, yun yung... Yes, sir! Plug in ulit. Obligatory plug. yun yung page ni Shane. Kung gusto niyo makakita ng mga travel vlogs, go with Shane lang. Go with Shane lang, EVOS lang. Sa akin, 1 lang din, Pepper Direct. How about you, Sneaky? Feeling ko one spicy. I feel like yun nga, mayabang naman talaga yung EVOS. I think everyone knows that, pare. But I think that kind of goes with the charm of the team, pare. Pangit naman na all 8 teams are humble. I feel like that's actually very, very boring kung manonood ako ng esport. So, yan nga, why not? Bit more spice galing dito kay EVOS. But Axel, di naman siya mali. But kakainin sila ng Pacific. Tignan pa natin, man. It's been a good year para sa EVOS. Yeah, that's true. Daydom. One pepper lang din sa akin to. I mean, parang ano to eh, 2 different statements. EVOS, yes, they're loud players, but we like that. We like that about them, no? And yung part nakakainin sila mamaya ng Pacific, as Sneaky said. We'll see. But I'm sure it's gonna be a good game. It's gonna be a good series. Close one. Yeah, a really close game for sure. A really good game nga na makita nga natin. Pero yeah, ladies and gents, thank you very much kay Axel Phone nga pala. Of course, ito ang kanyang hinanaing, ito ang kanyang mga sinasabi. Maraming salamat. And syempre, last but not the least, galing kay Arya Arc. Overhype lang UM. Hoy, Arya Arc, makinig ka! That's easy. Natalo nila ang King Zero. 2-1 sila sa Evo Power. Overhype? Hoy! Makinig ka, Arya Arc! 1 sa akin. Dagdagan ko pa yan, Vil. Dagdagan ko pa yan. They beat the first seed ng China. Yan. And they beat the second seed ng China. Evolution Power being, yun nga, yung probably had one of the best seasons dito sa CFPL, and ayun nga, they still got them really close. Si King Zero talaga doon ako nagulat, Phil. I think we were surprised that time as well. Overhyped, I think it's 1 pepper. I think sakto lang yung rating nila. Granted, natalo sila sa PE. I still think they're probably best in PH. 2-0 sila doon, men. Sub-base compound yung panalo ng Ubek Maniac doon. Pero how about you, Bipolar? For me, 1 spicy lang din. Let's continue the train. No, Arya Arc, para sa akin, overly short yung stature mo. Man, di mo nakikita yung angat ng UM ngayon. So, feeling ko, yung overhype mo, parang para sa amin, wala lang yun. Kasi ang liit-liit mo, man. No offense sa mga petite. Sorry. Ito lang po. Itong mga mensahe namin is directed towards kay Arya Arc. Ayan. Yeah. Ayan. How about you, Datum? What do you have against Mini JC, man? Feel kayo na pa ako natatawa kasi I think this is the very definition of a hot take. Men, tatlong words lang yung ginamit. Tatlong 3 peppers to sa akin. Kasi, men, ito tatlong words lang yung ginamit ni Arya Arc. Pero yung tatlong kasama sa panel na nag-crash out. Feeling ko ito yung definition ng hot take. Kasi sobrang ikli lang. Wala siya sinabing any description. Overhype lang UM. Tapos nagalit yung tatlong kasama. 3 peppers para sa'yo. Are, shoutout sa'yo. Kalimutan ko Rage Bait Enjoyer pala si Doom. Ito nga, ito yun pare. I mean, isipin nyo, hindi naman tayo taga UM pero tayo yung galit eh. No? Yeah. Parang ganun yun pare. Pero ito na nga mga tol, ito na yung ating mga hot takes. Of course, Arya Arc, maraming salamat sa iyong komento. And kita kasi lang tayo sa susunod nga na episode, of course. And right after that, ladies and gentlemen, oras na para syempre i-check muna yung ating upcoming matches, of course, para sa darating na weekend, ang ating Day 15 and Day 16. Of course, first off, we have Ubek Maniac versus Pacific Esports. The winner of that, syempre, will advance para sa Grand Finals. And the loser is mapupunta naman sila sa ating battle for third. Pagkatapos naman ng mga tropa, we have EVOS Esports. Kalaban naman nila ang Team Secret. Ito ang maglalaban. Ito ang makikita nga natin. So really can't wait nga sa darating na Saturday, which is tomorrow. And on Sunday, it's gonna be the main event of the century. The finals of
of Masters, which we're in. We're gonna know kung sino ba talaga ang pinakamalakas nga sa Pilipinas. Pero in terms of predictions, dito naman tayo. Prediction! Umpisa na natin to, Direk. Here we go. Sino sa tingin nyo ang mananalo? UM versus Pacific. 2-1 UM. UM mapupunta sa Grand Finals. Sneaky. 2-1. Best of 5 to win. Ay, best of 5 pala to. 3-1. Sorry, 3-1. 3-1. Ayun, sakto pare. Ayun, 3-1 PE ka, men? Okay. Ay, 3-1 UM. 3-1 UM. 3-1 UM. Sorry. Ayun, sorry. Ayun, pre. Good comms. Good comms. Pero yun nga. Ubek though, pili ko despite yung loss ng Ubek dito sa group stage against itong PE, I feel like they haven't really shown their full strength dito sa group stage. So feeling ko, I think this is gonna be closer than expected though. So 3-2, Ubek pa rin ako dito. Okay. Bipolar. For me, dahil wala ako bukas, gusto ko tumagal yung lawan para mapagod yung casters. 3-2 tayo in favor of Ubek. 3-2. Okay. Daydum. Ano din ako dito. Same with everyone. 3-2 Ubek. 3-2. And I think magbabago lang yan either kung manalo ang Ubek sa Eagle Eye or hindi. Ayan 3-2. Dun sa casters tomorrow, ayan, 3-1 ang gusto ni Kuya Vil. Siyempre, gusto ko matapos kayo na maaga. Ayun lang yun. Pero siyempre, there's a chance talaga na UM can actually get that grand final slot. Pero siyempre, I mean, anything goes. Pagdating naman dito, no? I mean, ang maganda nga dito, grand finals, na walang lower bracket, 'di ba? Hindi siya double elims. Yeah. So, masakit, unforgiving, pero syempre may the best team win pagpunta nga dito ngayon sa playoffs. Pero yun nga, para naman sa ating second match mga tropa, here we go. We have Evos Esports versus Team Secret. Okay. Watch Go with Shane. Nakita ko yung Go with Shane, guys. Siguro 3-1 ulit. 3-1 ulit ako. Evos Esports ang mananalo dito. Dadum. I was looking at you. I'm looking at you, Sneak. I was looking at you the entire time. I've been the longest rider of this hype train dito ng Team Secret, pare. I'm not gonna stop anytime soon. I think this is still gonna be a close series, pero I wouldn't call it Cinderella run, pare, but the run galing dito sa TS has been too good. Gusto ko sundan yung story na to all the way to Grand Finals. So I'm gonna go 3-2 TS dito, pare. Alright. How about you, Bipolar? I love Evos though, man. Alam mo, Sneaky, nabago mo na yung isip ko for Team Secret. Pero kasi for me, since nasa broadcast ako neto, gusto ko maikli lang. So 3-1 Evos ang aking pili dito. Bipolar, tandaan mo, yung katabi mo sa kaliwa mo, mahilig sa TS to. Para pantay. Tol, tandaan mo, mahilig kami sa TS, pare. Daydom, how about you? Ako, Sneak, listen. I've seen the growth of Team Secret over the group stage over the year so far, and I'm not convinced. 3-1 Evos para sa. Alright, 3-1 Evos pagdating naman dito. Alright, here we go. Ito yung mga prediction namin, mga tol. And syempre, meron tayo isang surprise prediction galing kay Kuya Vil. Okay. Sino ang mananalo sa Sunday Grand Finals? Umpisahan naman natin kay Daydum. Ubek. I mean, I think yung prediction ko dito na Grand Finals is Evos and Ubek, no? And I think the 2-0 from Ubek is enough proof to show why. Yeah. Bipolar. Ako, same with Daydum here. I think Ubek is just gonna take it home para sa Cebu. Yeah. Sneaky. Yun nga, hypothetically, no, TS does make it to Grand Finals. I still think Ubek mananalo. Pero, kung makaabot yung Evos ng Grand Finals dito, men, I feel like they're gonna win. Okay. Evos. Kay Kuya Vil, UM siya. Kung tip niyo lang na malaman yung sagot ko. Pero UM ako. Salamat. Kumbaga, share ko lang na UM din ako. Pero yun nga, no, I mean, nakadepende, of course, kasi sino papasok ka sa Grand Finals, pero we have a feeling na talagang tatlo sa amin actually na UM can actually bag this championship, ladies and gentlemen. And there you have it. Napag-usapan natin ngayon. Yun nangyari, of course, dito sa Impact at lalong-lalo na dito nga sa Masters. And I really can't wait on what's gonna happen tomorrow
dahil doon na magsisimula ang lahat. Sino ba ang pinakamalakas sa Pilipinas? And syempre, before ending the show right now, pwede nating sabihin na ito ang pinakamaaga nating matatapos so far. So, Sneaky, do you have any last words? Saka ba namin makikita? Saka ba namin na ma-follow? Let's go. I think ngayon pa lang nag-sink in sa akin, Vil, na we've been doing this for like 8 episodes na. 2 months, so, yes. Ayun nga, 2 months pare. So, thank you to everyone who checked out yung preview show. Yun nga, we're gonna be back very, very soon naman. And yun nga, if na-miss nyo yung ganitong type ng content, podcast gonna be coming out very, very soon regarding dito sa ating Masters and Impact, and potentially papag-usapan namin yung EWC with Salvatore. Doon nga sa The Crossfire Times, make sure to check out yung yun nga, Sticky Frogcast. I do stream CF from time to time, and hopefully makita ko yung mga ibang fans doon pare. Yeah, thank you very much, Sneaky. Once again, just follow him sa kanyang mga socials. Diyan lang yan sa baba at Sneaky Frogcasts. Bipolar brother, galit na galit ka sa R, no? Tatlo eh. Ay, sorry. Hindi, nakuha na kasi yung bipolar. Sino kumuha pangalan? Ako lang naman may ganun. Everybody, you can follow me in Bipolar. Magpo-post na ako ng mga Crossfire related stuff soon pag natapos na yung Masters. Pero thank you very much for the community, for TNC, for Smilegate, for providing this. And kung hindi dahil sa inyo, wala tayong magandang program. Also, abangan yung Sunday matches natin, and it's just fun na isi-celebrate ko ang birthday ko ng may grand finals ng Crossfire. Happy So, birthday! Happy birthday! It's gonna be very, very eventful. So, abangan niya. Ilan taon ka na? 21. Same. Yeah, diba? Ano yung picture ko kahapon lang yun. Oo. Actually, nung nalabas kayo yung 2009, yung sa Crossfire, alam pala lang ako na 11. Wow, really? Yeah! Ang bata mo pala. Yeah! I know, right? Ikaw, Didom, kapatid, ikaw, meron ka bang gustong sabihin sa nakararami ngayon? Balita ko, marami kang fans eh. Uy. Wala naman. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa ating preview show and Masters, and of course Impact as well. Guys, kung may gusto kayong i-guest dito, i-comment nyo dyan sa baba. Kung may gusto kayong interview namin dito sa preview show, guest nyo. We will be back, I think, pagbalik ng Path, which is at saka Impact, no, which is in a couple of months. So Yeah. baliwala lang yun, mabilis lang yun. And maraming salamat sa lahat ng suporta. Nood tayo ng games bukas and sa Sunday. Yeah, panoorin nyo lahat to, because one thing is for sure, I mean, yung mangyayari bukas hanggang sa Sunday, syempre, ito yung mga talagang tatatak sa ulo ng lahat ng tao. Ladies and gentlemen, this has been your 8th episode of the preview show. Syempre, on behalf of the other panels na nakasama nga natin dito, maraming salamat dahil 2 buwan din natin to ginawa. 8 Fridays total. Pero syempre, dito nagtatapos ang first season ng The Preview Show. Sana marami kayong nakuhang aral. Sana marami kayong nakuhang kung ano-ano man, katatawanan. And of course, napakinggan din natin yung buhay-buhay ng mga players and coaches at kung sino-sino pa dito nga sa mga teams nga nakasali ngayon sa CF Masters. Pero nga, there you have it, ladies and gentlemen. Once again, for the last time, my name is Vil. Together with me is Sneaky Frog, Bipolar, and Daydom. Thank you very much for watching, and this has been your first season of The Preview Show. And syempre, kita-kits ulit tayo on August 29 for the second season of The Preview Show. Maraming salamat. Good night. On gaming to qualify, it is kung sino ang huling team na makakapasok sa ating group stage. And we'll end that one with a win. And they win against Pacific Masters. Call it a night, and Elvin will kill the final member as they will go to the grand final. The dynasty is still well alive. Pacific Masters will be your 3-time champions of CFS PH Masters.
Bye!